lugar sa Iloilo na perfect for summer na siguradong magpapalamig at magpaparelax sa'yo. Isang nature escape na may fresh air, malamig na tubig, at perfect kung gusto mo lang mag-unwind kasama ang mga kaibigan o buong pamilya. Pero quick stop muna tayo. Kung mapunta man kayo sa city at plano bumili ng gadgets, phones, or accessories, check out X-Play Store. Perfect dito dahil ang daming pagpipilian and open din sila for wholesale and resellers, and they are located at Isnard Street beside CPT Mart, Iloilo City. Hey guys, we're John and Den. Tara, samahan nyo kami sa adventure na to. Maaga kaming bumiyahe papuntang bundok ng Igbaras. Kasama mga bago naming kaibigan, mas naging masaya ang biyahe. Kwentuhan, tawanan at syempre excitement sa kung anong naghihintay sa amin. Habang papalapit kami, ramdam mo na agad yung lamig ng hangin at unti-unting nawawala yung ingay ng city. At pagdating namin sa jump-off point, may 50 pesos environmental fee at kailangan din kumuha ng tour guide worth 300. Sulit na sulit naman siya para safe kayo at mas enjoy nyo yung buong experience. Nagsimula na kaming mag-trek, hindi siya ganun kahirap, mostly pababa lang ang lakaran. Pero ingat pa rin kasi may madulas sa ibang parts. Habang naglalakad kami, dumaan kami sa isang maliit na tulay at sunod-sunod na yung ilog na madadaanan namin. Clear yung tubig, sobrang fresh, yung tipong mapapatigil ka para enjoy yung moment. At reminder lang, mag-ingat sa gilid kasi napapalibutan ito ng matataas na lupa at bato at may mga signs din na falling rocks sa ibang areas. Pero habang tumatagal, mas nararamdaman mo yung peace ng lugar. After around 10 to 15 minutes walk, maririnig mo na yung bagsak ng tubig. At doon mo na malalaman, malapit ka na. Pagdating namin, grabe, sobrang ganda. Isang waterfalls na malinis, fresh at sobrang relaxing. Yung tubig, malamig, perfect na perfect pang summer. At ito pa, may piso wifi kahit nasa gitna ka ng gubat. So pwede ka pa rin mag-update o mag-story habang nandun ka. May mga cottages din for only 300 pesos. Perfect kung gusto nyo mag-stay, kumain at mag-chill. At kung may kailangan kayong bilhin, may tindahan din sa area. Pero higit sa lahat, yung experience kasama mga bagong kaibigan, yun yung pinaka-solid. Kasi minsan hindi lang naman sa lugar umiikot ang saya, kundi sa mga taong kasama mo sa journey. So kung naghahanap ka ng quick nature escape sa Iloilo, ito na yung sign mo. This is the Sajan Falls located sa Barangay Pasi, Igbaras, Iloilo. See you on our next adventure!